giveaway! Kaya abangan nyo mga sis, just follow the mechanics. Ba't gano'n? Parang ewan. Baka nga unti ang haba ng ulo. And si Baby Bubu, nasa tiyan natin siya ngayon. Panira ng moment naman. Hello, sweethearts! Hello, mga mommies! We are here today, another vlog na naman dahil meron kaming i-haul sa inyo para sa mga mommies dyan. And I am currently on my 24 weeks of pregnancy. Ayan si Baby Bubu, nasa tummy natin. And kung hindi nyo pa ako nakikilala, make sure to subscribe here on my channel kasi more on mommy vlogs tayo ngayon on my pregnancy journey. And I'm with my hello! Bubu Bear! And for today, mag-haul ng mga baby stuff featuring Tiny Buds Baby. Dahil ang dami kong ang reviews na nakita sa kanila na maganda yung products nila. They are all natural and perfect sa sensitive skin ng mga baby. I also check din yung mga reviews sa Lazada and Shopee, yung mga feedback ng mga parents, ng mommies and daddies, na nahiya nga daw yung mga baby nila dito. So if you want to see what's our Tiny Buds Baby haul, just keep on watching. Ayan, Bubu, umpisahan na natin. Labas mo na yung ating box from Tiny Buds Baby. Ayan! So meron tayo dito Tiny Buds Baby box. So, tingnan natin kung ano laman kasi may nakalagay din dito, 2 Mommy Candy Inoue, special delivery from Tiny Buds Baby Natural. Pero, bago natin buksan to, make sure to watch until the end of this video kasi Bubu magpapabigay tayo sa kanila ng giveaway! Kaya abangan nyo mga sis, just follow the mechanics on the description box below at sasabihin ko sa inyo yung mechanics before tayo mag-end ng video. So again, sali ang mga mommies dyan, magagamit nyo to sa inyong mga baby. So buksan na natin, Bubu. Alam nyo si Tiny Buds, you can see them anywhere. Meron sila sa mga department stores. You can find Tiny Buds Baby Naturals sa SM Baby Company, Robinsons, SNR, Mercury Drugs, and major retailers. They're also on Instagram. They're also on Facebook. Meron din silang website na you can order. And also, they are on Lazada and Shopee. Para naka-order din kayo. Wow! Dami! They're also natural to the tiniest drop. EcoCert, SLS, and paraben-free. Ayan, syempre, di ba, kailangan yung mga products na gagamitin natin kay baby as a mommy and a daddy. Kailangan safe talaga sa balat ng mga skin ng baby natin. Kasi parang ikaw lang yung Bubu eh. Sensitive skin to the touch. Silky smooth. Silky smooth. So, buksan na natin mga sis na excited na rin kami. Ayan na, ayan na, ayan na. Charan! Wow! Ooh! Dami, oh. Ayan mga sis. Siksik liglig ang ating mga products from Tiny Buds Baby. But then again, disclaimer mga sisi, these are just an unboxing. And then, i-update namin na lang kayo ni Daddy Bubu pag nagamit na namin siya kay baby. Hindi pa natin siya natatry as of now. So, this one is unboxing and haul video ng mga Tiny Buds na pwede nyo rin i-try. Sama tayo mag-uumpisa kasi ang dami. Ang cute! Yan, ang first toy ni baby. Meron tayong giraffe. Meron tayong giraffe na stuffed toy from Tiny Buds Baby. Meron siyang pangalan, Bubu. Si Twiga. Twiga. Umpisahan natin dito sa Inoue Natural Nappy Cream. Ito yung isa sa famous product nila na lagi ko nakikita. I believe itong si Inoue ay nasa collection ng kanilang Tiny Remedy sa mga skincare ng mga baby. Basically, gagamitin siya sa mga rashes ni baby, sa face, sa kanyang mga skin, sa body, lalo na 'di ba pag sa diaper ng mga baby, yan yung nagkakati-kati. Yes. Init, 'di ba? Yan lalagay yan. It is a natural nappy cream for diaper rashes and skin irritation. Our gentle formulation is light and non-sticky, 100% free from petroleum and zinc oxide. It helps soothe face,
body and nappy area. Ayan, ganito lang siya, nasa tube lang siya. Kita nyo ba mga sis? Yung consistency niya is para siyang clear gel lang din na medyo puti. Wala naman siyang amoy, which is nice din kasi diba may mga mommies or daddies, pati mga baby na medyo sensitive sa scent. So ayan, next product tayo. Is After Bite. After Bite. Ano Bites sabi pala. dyan? After Bites. Our gentle formulation is light, non-sticky, and non-mentholated. Safe for babies and kids. Ayan. Insect bites. Ayan. Ang mga baby talaga, bubukagatin. Ako Makagat ng mami, tsaka daddy. Pero ako kasi, may mga kapatid ako na, yun, yung mga bata, bunso, pamangkin. Kaya habang lumalaki sila, nasubaybayan ko rin ng baby sila. Kaya medyo may idea na rin naman ako. Kahit first baby natin, itong si baby ko. So, ito'y makagat ng lamok, ng langgam, comes and suits baby skin. Ayan siya, nasa tube lang din. Try natin ulit kay... Gagatin mo muna. Daan bubu, hindi na. Hindi ba? Ito, very clear to. Yung consistency niya is clear gel pa rin. Then, pag in-apply, nagsaset naman siya agad bubu, no? Hindi siya malagkit. So, kahit siguro mahawak-hawakan ni baby, matutuyo naman siya Wala rin agad. siyang amoy. At wala rin siyang amoy. Next product na meron tayo dito from Tiny Buds is this Happy Days Natural Baby Massage Oil. Para saan dapat pinamassage ang mga baby? Para daw mag-ano sila. Maging strong bones and muscles. Yun yung tanood natin kayo ba? Kagabi. Kagabi nga pala. Oo. Nakakatulong sa katawan ng mga baby pag minamassage mo sila, ganyan, pag bago ligo, lagyan ng oil. So, ayan, meron si Tiny Buds Baby ng massage oil. Nakalagay ito, Happy Days. I believe this one is for daytime. It's a lovingly made with a gentle blend of sunflower and sweet almond oil. So, ayan, parang may skincare na rin si baby, diba? Use before or after bath time. 100% no harsh chemicals, easily blends into the skin, helps avoid skin dryness, helps moisturize mom's belly. Pwede rin siyang gamitin for sa tummy ni mommy. Before applying, rub a few drops of oil lang sa warm hands, tapos gently massage lang din sa body ni baby. Place both palms on baby's tummy for a few moments and end with a cuddle. Ang bango. Okay, baby. Hindi yung parang amoy yung mga minty. Ito yung ganitong oil yung mga masarap amuyin. Amoy sunflower siya. Try mo nga muna sa akin. No, wag ka na. Papamassage ka lang eh. Next, sleepy time. Para naman makasleep siya ng masarap. Basically, ganun din yung directions. Pang moisturize din siya. Calming scent. Easily blends on the skin siya. Helps baby fall asleep. Ayan, nakaka-relax nga daw ang amoy ng chamomile at lavender. Ano ba itong isa? Sunflower. Ito pang umaga, ito Yes, pang daytime. gabi. Ito pang sleepy time naman. Pampaantok pala ito. Bubo, Try mo sa akin mamaya. nag-set siya agad doon. Hindi siya malagkit. Ngayon. Katulog na. Tingnan niya, effective talaga. Bubo naman eh. Paamoy. Next product we have here are this Rice Baby Lotion and Rice Baby Bath. Itong si Rice Baby Bath, I've also seen a lot of great reviews about this one. It's lovingly made with natural rice essence and gentle ingredients that nourish and protect baby's delicate skin. Made with natural rice essence and healthy skin, happy baby. Keeps skin healthy and soft. Plus, it's non-sticky on the skin. Many baby bath soaps have harsh chemicals that may cause baby skin to be dry and irritated. So, dito tayo sa mga natural and very gentle lang sa skin. Tingnan natin. May mo na lang. Ay, tumulo! Tumulo! Nagbubbles pa. Ayan, napunasan ko na siya, pero may marka pa, medyo basa pa. So, please bear with us. Hayaan nyo na lang siya dyan. Halos parehas naman siya, oh. Ang pinagkaiba lang nito is lotion to isa. Yes. Pero parehas naman siya. May natin. Malabas na. Bako din. 150 ml to, pero itong isa is 200 ml. Natural rice essence and extra gentle para to moisturize din, para mag-glow yung skin ni baby. Locks in baby skin softness. Kung merong rice baby bath tsaka lotion, meron ding rice baby Powder! Ito refill niya siguro tayo.
Rice baby powder, pareho lang ba? Oo. Di mawawala talaga ang powder sa mga baby, eh, na bubu. Pagkatapos sa puwet, sa mukha na. Sa mukha, no? Hindi, baliktad ka naman. Mukha muna bago puwet. Ang nakalagay dito, made from real rice grains, best in baby skincare. Contains 100% real rice grain, talc-free, toxin-free, and paraben-free. Repels sweat from baby skin. Oo, yun yung isa sa purpose din, Bubu, diba? Para ma-repel yung sweat nila. Tapos, long-lasting freshness and dryness din. Nag-heat rush yung mga baby. Tayo nga ng mga matatanda, nag-heat rush. Paano pa kaya yung baby na sensitive yung skin? Sila talaga yung mas prone sa heat rush, yung nagpupula-pula, lalo na pag yung mga taba-taba ng leeg, yung taba-taba dito. Pag nasiksik yan, tapos pinawisan, yung mga dito nila, may pula-pula, diba? So, nakakatulong yung powder. Internationally awarded, ay bongga ka dyan, Tiny Buds. This one, by the way, is 50 grams. Yan ba, Bubu? Ilan? 70. 70 grams. Charan! Tapos meron siyang kasamang puff! Nakasealed pa siya, pero silipin ko lang siya dito. Dahan-dahan lang, baka sa akin naman sumabog, no? Boom! Unscented nga, diba? So, walang amoy. Amoy rice lang. No, medyo may amoy rice siya ng konti. Rice powder na amoy powder. Ayan! Ang very famous ni Tiny Buds Baby na Diaper Changing Spray. Meron pang isang klase niyan, mga sis, is yung extra sensitive diaper changing spray. Color white yung bottle nun or yung spray nun, para naman yun sa extra sensitive skin na baby. No rinse, cleanse face, hands, body, and bum. Natural diaper changing spray for quick and easy diaper changes. This is perfect especially when traveling or pag nasa labas kayo, di ba, pagkasama si baby sa check-up, bigla siya nagpupo. So, sprayan nyo lang and then wipe nyo or wipe then spray. Pakita ko sa inyo kasi alam ko, very fine yung mist nito at gustong-gusto nga to ng mga mommy. Tuwan-tuwa sila dito. Lagi na tong kasama sa staples nila. Ilang mommy na yung nakita ko ng ganitong reviews na okay nga daw yan. By the way, mga mommies, kung na may nagamit na kayo na Tiny Buds product, comment down below kung ano rin yung mga favorites nyo na Tiny Buds products. Alam ko, very fine yung mist dito, parang makeup lang din. Syempre sa unang spray, no, very fine yung mist. Kaya talagang covered niya yung bam-bam ni baby. Bango din. Magkakaamoy sila actually. Parang natural lang talaga, tsaka gentle lang yung amoy. Hindi yung parang sakit sa ilong. This one, by the way, has 120 ml of product. I think magugustuhan ko rin to kasi nga ang daming mommies na nagkagusto dyan. Next product na nakuha ni Bubu is this one. Tiny Buds Natural Hand Sanitizer made from fruit. 60 ml of product yung nakalagay dito. Safe for sensitive skin, food safe, safe to put hands in mouth after use, gentle, non-drying formula for babies, kids, and adults. Then again, natural to the tiniest drop. Amoy nga natin kasi nakalagay dito, made from fruit. Sa bagay, safe nga daw eh. Oo, food safe eh. Safe to put hands in mouth after use. Try ko sa'yo. Sige. Parang amoy alcohol. Moisturizer na sanitizer. Yun ang maganda sa sanitizer, di ba? Hindi lang siya 100% alcohol. Si sanitizer kasi, may halo siyang parang pang-moisturize ng skin para hindi mag-dry. Kasi di ba pag pure alcohol, nakaka-dry siya ng kamay. So this one, bago natin hawakan si baby, dahil nga sensitive skin sila, bago hawakan si baby, make sure na gumamit ng natural hand sanitizer. What next? Baby nail clipper and file set. Specially designed with curved edges to prevent from accidentally cutting baby's delicate skin. Pero di ba kasi pag ganun baby, ang liit ng fingers nila na parang nakakatakot siyang gupitin. So buti na lang meron tayong nail clipper and file set para sa ating baby from Tiny Buds. Yan o, may cover pa siya o. Parang sa mga Japanese na nail cutter. Diyan na pupunta yung mga nagupit na kuko. Home or ouch. 2 pieces baby nail file. 2 pieces pala to. Pieces yan? Oo. Ang nakalagay dito mga mommies, tip na rin, the best time to cut baby's nails daw is while they are asleep. Pwede siya malikot. Oo. Another good time is right after a bath. Para malambot pa yung kanyang mga nails. Make sure you have enough light to see what you're doing. Syempre, at para sa mga malalabong mata, tulad ko, kailangan ng salamin tayo. Keep a firm hold on your baby's hand as you clip and file their nails. Ooh! Meron pala dito sa loob. Yan. Merong book si baby from Tiny Buds. Yung storya ni
Twiga. Twiga ba o Twiga? Pag Twiga, parang na-imagine ko pangalan ng rapper eh. Ayan, merong mga storybook si baby. Babasahin natin ko sa kanya. Matutuwa yun. Diba? Twiga's mama said, when you see something nice, remember the magic words. Thank you. Para matuto si baby how to say thank you. Thank you. Next product that we have is this one. Natural laundry powder for babies. Nakita ko rin to, isa sa mga maraming positive feedback ng mga mommies and sa reviews na nabasa ko ha. Dito, maliban sa very gentle siya, perfect siya sa baby sensitive skin. So talagang specially made siya for that one. Why mommies and babies love the Tiny Buds laundry powder for babies? Because no more rashes, gentle on baby skin, removes effectively yung mga stains, tsaka yung spills ng mga bottle niya, tsaka yung lumad niya. Machine and hand wash safe, gentle on mommy's hands, tapos easy rinse din, plus it's non-toxic. Recommended to use for cloth diapers, baby's clothing, white and colored laundry, bed sheets and pillowcases, tsaka garments of family members with sensitive skin. So, nandito naman sa likod lahat ng instruction na kailangan yung malaman. Guaranteed safe and natural. Perfect. Directions for use. Just like so, pwede sa hand wash and pwede siya sa machine. Buksan natin. Washing. Made with coconut. So, ganito yung tsura niya. And I believe, meron tong mas malaki pa. Pa natin mabubukas kasi matagal pa si baby. Pero bago tayo manganak, yung mga dadalhin natin na damit ni baby sa hospital, lalabanan natin siya kasi syempre mga bagong bili. May kasama pa siyang scooper. This one is ilang grams to, bubu? 1 kilo. 1 kilo to. Ang isang box. Again, lahat po yan. If you are interested to check out Tiny Buds Baby, dalay ko na lang sa description box below, pati yung mga prices nila. Baby fabric softener. Yes. It's lovingly made with plant-based softeners that leaves baby clothes, sheets, and laundry soft and fluffy to the touch. Tiny Buds Baby Fabric Softener. Yung ganito kalaki mga sis is 500 ml na siya. Tapos, yung mga kailangan nyo malaman, nandito naman sa likod. This one is a refill pack. Meron siya palang bottle. I think this one, meron din siya talagang lalagyan na tub or bottle. Check nyo na lang sa website ni Tiny Buds. Ano, next. Natural baby bottle wash. Pang-wash ng bottle ni baby. And isa yan, bubu, sa nakita ko, ang dami rin talagang positive feedback. Kasi hindi lang siya para sa bottle, pwede rin siya sa mga fruits, vegetables, sa toys ni baby, sa breast pump nyo, lahat. Yes, pwede siya. Kahit sa pagkain, ayan nakalagay, oh, di ba? Sa mga toys niya, sa yung rattle niya. Guling nga. Easily washes away milk residue and leftover baby food without using harsh chemicals. Remove stain and foul odor. Gentle on mommy's hand. Yes. Not tested on animals. Made with apple and aloe vera. Nakita rin akong video niyan, mga sis. Ginamit niya sa mga toys. A little goes a long way talaga. Parang isang pump lang. Sobrang bula na niya. Tapos lagyan niyo lang ng water. Without being soapy or sticky. Hindi siya yung sobrang masabo na mag-iiwan ng residue dun sa mga pagkain or sa toys ni baby niyo or sa bottle. And madali siyang gamitin talaga. By the way, this one is 600 ml of products, mga mami. Last but not the least, wow! Breast milk storage bag. Para sa'yo yan. Ito lang to. Ano ba yan? So, this one is breast milk storage bags para sa mga nagbe-breastfeed, syempre na mami. Meron din si Tiny Buds. So, isa rin to sa lahat yata ng mommies natin, pinagtanungan ko, nakita ko na ang ginagamit nila is itong si Sun Mom. Ang laman nito is 20 pieces na BPA-free, gamma-sterilized, easy pouring, food contact grade. So, meron din naman siyang instructions dito, tsaka sa likod. So, para sa mga nagbe-breastfeed na mommy, sa mga nagpa-pop, dyan nyo siya ilalagay sa storage. Tapos, ilalagay lang ata siya sa fridge. So, malalaman ko din yan after natin mapanganak si baby bubu dahil magagamit natin yan for sure. Sa isang lock or parang ziplock, meron siyang 20 bags of breast milk. Tapos, nakalagay na dito yung name, kung ilang ml yung na-pump nyo or ilang ounces, tsaka yung date and time. Kasi, syempre, meron din yung expiration. Diba? Super helpful nito mga mommies kasi nakalagay na rito. Hindi ka na mahirapan magsulat. Pwede mo na siyang sulatan kasi may mga label na nakalagay.
So, kumpleto ang ating mga baby stuff from Tiny Buds Baby. Marami pa to mga sisi ha. Meron pa sila nung tooth gel, meron pa sila nung napakadami ng products at very affordable pa ha. Hindi siya yung, diba, syempre, yung mga maintenance ni baby, yung mga gamit niya, medyo expensive na. So yung mga ganitong products, itong si Tiny Buds Baby, minake sure nila na maglabas ng mga product at a very affordable price para naman magaan sa bulsa nating mga mommies and daddies na magagamit na safe and natural para sa mga baby. So, not just this one, meron akong mga products na binili din sa Lazada before dahil nga sa ating growing tummy. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan, so I have here our buds and blooms naman para sa tummy nating mga mommy. So, kompleto to. I got this in a set. Ang una kong ginamit is itong Belly Elasticity Oil para to help, diba, lumalaking siya natin. This one can help moisturize. Then, elasticity, naturally, non-sticky, quick absorbing, and no harsh chemicals din. So, ito, yung oil na kailangan nyo din. Yung next naman is this one, si Belly Calm naman. This one, for moisturizing gel. Ito, nakakatulong sa akin to, lalo sa gabi, pagkating-kate yung chan ko. Minsan natutulog ako, hindi ko siya nararamdaman na kinakamot ko. Si Bubo ang naglalagay sa chan ko nito. Itong si Belly Calm na moisturizing gel. Itch and rash relief naman po mga CZ. Para sa mga pregnant mommies dyan, I hope this one can help you as well. Ganito yung mga packaging niya sa loob. Gel type lang siya. Then, ilagay nyo lang sa tummy mo and then you're good to go. Effective to sa akin na medyo nakaka-relief nga siya ng pangangate. Next is Belly Smooth. Belly Smooth. Moisturizing cream naman. Ayan, parang maintenance na natin yung mga mommy kasi, di ba? Kailangan talaga ng super moisturized skin para maiwasan din yung mga stretch marks at mga pula-pula. Moisturizing cream, stretch mark rescue naman siya. Ganito yung kanyang packaging, super cute, pink. Tapos, moisturizing cream lang din siya. Just like soap. Wow. Magkakakulay din sila. Ito, wala naman siyang amoy. Parang amoy cream lang din. Kaya, mahihiyang naman kayo sa amoy nito. Kasi tayong mga pregnant moms, di ba, talagang sensitive ang mga ilong. Next yung after mo ng postnatal whitening cream. Yes, kasi aminin naman natin mga mommies, di ba, ang daming mga change in color sa lahat ng parte ng katawan natin. Okay, dito, mom's body goes through a lot of changes during pregnancy, including skin darkening or discoloration caused by pregnancy hormone. It will help lighten and brighten mommy's skin. Pwede itong postnatal whitening cream. Apply generously lang sa darkened area like neck, underarms, elbow, and belly. Use during day and night. Wala rin siyang scent eh. So, ayan yung ating mga products from Buds and Blooms naman. So, ayan ang ating baby haul from Tiny Buds Baby. So, if you're interested sa mga products na to, lahat yan nalagay ko na lang sa description box below. Yung mga product name and yung prices nila. Tsaka yung link kung saan kayo direct makaka-order. Pero, syempre, dahil love natin ang mga mommy sweethearts natin, Bubu, at ang mga daddy sweethearts natin dyan, meron tayong pag-giveaway with the help and collaboration with Tiny Buds Baby. So, ito yung mga mechanics na susundin nyo. I just have to read it, mga CZ. For giveaway promo mechanics, merong ipamimigay si Tiny Buds na gift certificate na you can use to shop online. For giveaway promo mechanics, step number 1, post a photo with your baby and Tiny Buds or Buds and Blooms haul. Step number 2, don't forget to follow their Instagram accounts. They have 2 accounts, mga mommies. It's at Tiny Buds Baby at saka at buds.and.blooms.moms. So, lalagay ko na lang yung lahat sa description box para mas maintindihan nyo. Step number 3, tag 3 moms. 3 moms. So, tag nyo yung mga Dapat moms, hindi kumare. And you will have the chance, meron tayong 1 winner will win an online GC from Tiny Buds. Ayan, mananalo ng GC from Tiny Buds. Tapos may question pa yun. Yes, may question. Why do you want to win this giveaway? Kailangan nilang sagutan yung question. Yes. Then, use the hashtag Hashtag TinyBudsBaby X Candy Inoue Hashtag TinyBudsBaby. Ayan. Diba? So, magkakaroon kayo ng chance to win one of these items from Tiny Buds.
Dahil si Tiny Buds nga is isa sa mga trusted talaga ng mga mommies and daddies dyan. So, then again, update na lang namin kayo ni Daddy Bubu pag lumabas na si baby, how these products are. Pero ako, sa mga reviews ng mga mommies na napanood ko talaga and nabasa ko, talagang believe sila sa mga products na to. Don't forget mga mommies to follow their social media accounts on Facebook and Instagram. They are also on Lazada, Shopee. Meron sila sa mga SM department stores, SNR, Robinson. Just check them out para makita niyo yung mga products na to. Talagang mahahanap niyo naman sila agad. So ayan mga mommy and daddy sweethearts, thank you so much again for watching our baby haul featuring Tiny Buds Baby. Update na lang namin kayo on our reviews. So if you like this video, make sure to give it a thumbs up! Subscribe to my channel and click that notification bell below para lagi kayong updated on our next uploads. Thank you so much for watching, sweethearts! And I hope to see you on the next one. Good luck sa giveaway, mga mommies! Bye! Bye! Twiga! Twiga!